Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Magrasyang bengi po kayo, kalagraming karosada. Malaos kayo po katang programang Ingrosada, 75 years full of grace. Metong po ka rin most requested, iburida pong kilala, mas malalam po, ang po pong mas abalo, yapin po katang bisitang yeni,
at nung nukar niya po makasign. Uling pong excited lang po ding tao, pangnandi pong akit ganap mayari na ikaw sanda pong maragula pisamban. Kaya among magpakilala kayo po. Good evening po kaya kayungan. At ako po'y Father Noli Fernandez, taga Bacolor, at ngayon kasalukuyan maka-assign po kening Holy Rosary Parish, Pisamban Maragul, Angeles City. Ito po. Among pila na kayo pong ba naging... Kaya pong ali, kaya pong pisamban. Ako na po sabihin ng edad niya po. Almost 6 years na po, halos agnanagnan kami. Next year, lipatan na, malis na kayo po. Among baita po milipat niya po. Siyempre, bali po, dakal po ko rin anak niya po. Sinuggest na ako bisita, dapat maging bisita may hapon Noli. Hada po, oling, ay, sabi na po, inspiring nga po yung kwento yun. Among lalo na po rin ang inumpisa yung parokya. Pero, makana na kayo po may gumpisa king Biepa magparya mo. May garal ko karing king St. Mary's Academy, karing Benedictine sisters, makanya din kay. Pero karing madre kasi aliwaye. Uling metong yung Catholic institution, ating kaming daily confession, ating kaming daily masses, panesisim, ating recollection. Kay ba't isang Domingo, kailangan sisimba ka, kaya may teacher. Kay ba't papagpirman may ing pario kayang teacher, katunay na ikasinimba ka. So makanyang kung kay ba't ading madre, siyempre, burida, mabiyasa ka muna naman kayang kasalpantayan po pang mag-serve kayang parokya niya. O ita, bigablay ko mo, agyang magkasakit kung mag-memorize kayang Latin, itasibukan ko hanggang inyang elementary hanggang high school. Makanyan, kay ba't inyang mag-high school ko, medyo mig-level up ko. Maging choir member na ako kanito. Kay ba't magita-gitar keng misa, kay ba't mig-level up na ako na naman, king sound na nga pong gino. Uso kanito yung kaya, recollection, Corsilio, ating keng akaluguran imang Belen o Lalyaking Kabalansyan. Detal doldo si Simbala, miyabe ko karela, kay ba't uling magrolyo yaking Corsilio, magkanta na kami. Makanyan na alos may gumpisayin ka na akong bokasyon. Kasi pagda rin tao nga rin, ako, at kay ba't neng misan, uling mag-serve ko keng misa, ing Paris Priest ko'y Monsignor Andres Bituin, matuane, o tarugong magmisaya, alang eye-to-eye contact, na manaralya. Makanyang kong, abayang ako, makalunos naman niya mo nga akong matuane. So, mitatanam na keng isip ko ito. Hanggang nganyang mag-college ko, mag-aral ko keng University of the Assumption, karing kikiting seminaryo. Halabas-labasan yung makanyan. For 4 years, mag-aral ko University of the Assumption. Anyang 4th year na ako keng Assumption. Aba, o ba't linug keng isip ko, mag-apply ko. King seminaryo, English na ko, yapong setu. Nagkay, oneng ating may nakit ka na ko, obat at ka kan, obat pupunta ka seminaryo, maninton kong obra nga, makanya rin kay, maninton kong obra, pero may apply na ako kanita. Po ayari tang kurso yung kanta mo? Ating ko pang ditak kulang ay units, kinangwa kong management, commerce. Po inari kay ba't nung ako po seminaryo? Kasi sabi ko, masakit tatayong mag-obra. Kay ba't mo may garal, manintong kang obra. Kaya ni nga ako, kaya rin mo kayang pamag-aral seminar. Tingkat tambing obra nga ako makanyan. Tingkat tambing obra. Nakamag-ablay. Basta tambing ating manayang obra. O iting mita ng king loob ko, ang king isip ko,
anyang kayunakan pang mo makanyan. Sitang attraction po na yung AKAP seminaryo na. Oh, na kay ang po pa yung parish priest, ang po paretang the lady, akakit ko yung karalang sigasing. O ba't may involved ko kayang magkursilyo, recollection, mag-gitara, magkanta. Hanggang ngayon yung ita, milalapit kay nga pong Ginoo. O ito, pepadalanan ako seminaryo. Karing kay kiting seminaryo. Makanya yung Nukon kayo po ang mayari king pamagparya mo, nang po seminaryo. King Pamagpare. Opo. San Carlos San Seminary. Carlos. King San Carlos naman, ako kalimutan ko nga po siya ito. Tiki na kami, pitukeng Kapampangan. Kanita, usula pa rin Philippine Rabbit. Sekya na kami, migbus kami mo. Iyapo siya ito kaya kalingwan. Pangaras mi King San Carlos, mig-apply kami, mig-test kami. Ingdas nan mi karin, yapin yung kakatamang former Archbishop, the late Most Reverend Oscar V. Cruz. Linawin na kami mo, linawin niya po siya ito. Pasado na kayo nga nakita kami. O bati, linawin niya po siya ito, pasado na kayo nga. Nakiyaman in-interview, basit mig-test kami mong makanyan. Niya nakikapuswelo. Niya pinigapos siya ito, kaya kaliguan siguro yung meging dalan para may pasar kami. O ito, makanyaning, distan miyakar niya pong Oscar. Dito pong 7 oreta, may pari lang po. Dito dila na pong... Yakob mong Ay, kayo mayari. po. Kayo po May mayari. kakaklas kami. Yung kaklase ko, tinang meten. Pero anyang keng tiyo, ako nang mitagan. Karitang 7 Kapampangan na may kakaklase, ako na may mitagan. Ito, makanyan yung... At hindi na nga mong metong yan, mitagan niya pa. Po. Kaya ba't po kanta mong may ordin kayo po kanta, King Pampanga na? King Pampanga, August 29, 1981. So, eko balot apili kay ita. Balong sano ita. Ano niya po? The beheading of St. John the Baptist. Sabi ko, unaware po ketang makanyan. O ba't apili kita nga? Paniya kong sasabihan, beheading. O tagalang matabtab ko na, bata lang ako makanyan. O ita, August 29, 1981, ating first assignment ko Yapin Keti. Ay, pong Maragula Pisambahan. Meging kanita assistant parish priest nga pa, ngani parochial vicar nga ating parish priest ko kanita, meging mumunang diliapin ni Monsignor Diosdado Victorio. Oning migluat mi transfer ya King St. Augustine, kay bat iapong Tix Ordonez, yang tutuking meging parish priest ko. Kung migluat keti, siguro less than a year, kay bat ko keti, kinwa na ko nga pong Oscar, meging obispo tani kanita kini. Kinwa na ko secretary to the Archbishop. Nyamiras ko seminaryo. At karin mo ita, akayabe kaya pong Oscar. Kaswel na nga mong neding pong luminaris na po. Yapo Seto, Oscar B. Cruz. Kaya ba't po kanta mong, kaya riyo po kaya, nukan kayo pumiras parokya kanita? Kay ba't ming miyabe king seminaryo, ko kalingwan itang, yapong Oscar kasi luminarye, kabiyasanan, brilliant, he has a brilliant mind. O tangatin niyang gagawan niyan, diretso, alang rap-drop. Typewriter kanita, tuldok-tuldok yung makanya mo yung gagamitan na. O isipang kaya panayatang number 1 natin, yung Oscar at makanyan. O tang gagawa yung article, pabasa ni ka na ako. Father, tignan mo ito nga. O yak mo, basan ko Wala mo, ninuwa ko Kaya nga na ka na ako, birwa na ako. Maganda ba nga na? Opo, maganda nga, makanyan. Ikaw nga na, hindi mo magagawa yan nga na. Mahina ka lang nga na. Ibiruhan na ako makanyan. Pero dakal ko abalo kaya, may biyasa ko kaya. At kay ba't kanita using pamamuklat bayong parokya. Parokya po.
dahil na ako king talang kandaba. 1983. Kanita, ita, makanyan, Father, ikaw munta, buklat ke ing talang nga na kandaba, uling iya pong Larry Sarmiento at tatandaan ke, at yuking bahay pari, masyado yung dakala sakop, metong karet iya pining talang. Mek sabi ay tagawa ng parokya, at ako hindi ala na nga pong Oscar Cruz. O ita, makanya niyang, kaibat bahal mo, munta ka king kanita king talang, istong kauran na likabuk, ay istong kaleldok alikabuk, istong kauran, buburak, albog. Nya po tarugang meeting mi king San Luis, munta ko pa bayo pari, dumurot ko baliwag, makanyan pulilan, para miras ko mo, king San Luis. Nya dudurot ken makanyan, alang sementadong dalan, ala kong kumbinto. Makanya niya, in kanak meging kumbinto, headquarters dereng BSTU. Malati, song linog kaya ng anta, kanyang tuturan mo, kanyang kusina mo, kanyang kaya kang CR, at misan, kanita ya pong dong, kaya katamang Arsobispo Seminaries tayo pa. Mintala ka rin, magbisita la. Pepatuturan ko la, abe-abe, kaya tang metong akwarto. Abe-abe na kaya kanita. Kaibat, in kusina, nung lawen me, yero ya, pero bus. Ala kong kumbento. Uling nga kong minunan diling pari ka rin, iya kong maglista. Karang intention, sikangan. Kaibat na nitay sung ating binyag, ika mo na maglista. Ikang manayos. Yak makatuking kayabi ako, uling alaking talagang kumbinto. Alapong tuknangan. Alam tuknangan. Kaibat alakang danom, makisaklo ko kaya sumangin. So lumipat kang bakod para makasaklo kang danom. Kaibat nanita uling alakang income, may nanaman ko at tatandaan ko kapaya. Kapaya po ang kamuti. O reta miracle, kaibat ating dita ka palaisdaan, sipin ko, kay batita, ding misan manyad na ako mungasan. Ing stipend ko kanita, tatandaan ako, ing parumingo, mga 200 pesos hanggang 250. Mga kamamay kuryente mo. In kanita kanya pang barangay, in chapel. Dastan may isto kasing bayang parokya, dastan may chapel yun. In barangay pang mamayad, in babayaran ko may itang tuknangan ko. Makanyan. So, ita makanyan. Pero hanggang miras ko ka rin, siyempre, mission mo ita, kung magreklamo. Bawal yung magreklamo kang kinapong ginubaluta mo ita, Istong tinugi kang Jesus nga, deny yourself and carry your cross every day na nang sa iyo. Makanyan.